got the JBL, guys. Hello. Video lang ah. Meron kasi ako YouTube eh. Puro speakers yung inaano ko. Anong pinopromote nyo ngayon na ano? May mga bago kaming sale promotion. Ito lang yung charger niya. Type C na to. Meron siyang waterproofing, wala? IPX7. IPX7 siya? Wow! Ibig sabihin, pwede mo ilublob ng 3 meters. 1 meter po. 1 meter lang ang suggestion niya. Pero dun sa mismong ano kasi, sa mismong IPX, hanggang 3 meters kaya niya. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys.
So basically, may lava lamp ka. Tawag namin lava lamp. Tawag pa rin ba lava lamp ngayon? Para siyang lava lamp, pero hindi yung lava lamp liquid eh. No? Tapos may parang multicolor ano. It sound right, boy. So party boost. Okay, tapos ito yung light selector. Light pattern selector. May apps din siya. It sound right, boy. Okay.